Yun na yun. Thank you, ang babait ninyo. Oy, katawa na yoy. Sige, daygon mo. Way limit na. Ako'y bahala. Oh, diray, mga dancer. Kaya mga dancer, na po. Ay, gana, sige. Kaya mo kanta, may way bayad ha. Sige, ganda, bulot. Lahat na sa tukar. Sayaw na, dance sayaw. Nagdara mo dancer kayo mananan. Gana, kumpa. Thank you. Wala lagi ito sa Nawata.